Kinahanglan pa dahil na mag-viral. Wala, viral dahil basta na ni tanaw. Basta na income 0.01, okay na na. Pagubo mo na. Pagubo. Viral ka na. Baka tingid ka. Kaya din mo ron. Gubo ulit, bakit tayo bukuan? Yay! Saan lang ka nakabit-kabit na yun? Pakitang ka ng dahil. Primero, lupig mo sa kuwan. Mag-post ang mama ni Alhaji ba? Kailan mo, Alhaji? Mag-post ang mama ito nga. Abot ng kuwan ng iyong reaction, 1K. Kaya? Donut yan yun. Mama ba ni kuwan? Mama ba ni Alhaji? Yan naman to. Ang iyang ipang kuwan, ipang post kailangan business. Oh, lisod pod. Negosyante man siya. Ma? Lisod pod. Negosyante man siya. Yaman siya daan. Kalay dito, oh. Nangon, may magbungon naman naman. Dagay mo lang to, oy. Dagan mo ko dyan, suki. Ang sabi niya, sabo. Mga materials ba sa construction? Nangawat, nag-court kasi. Sakto rin po dahil may engineer siya. Okay. Lalo na sila. Construction ko anday. Kita kasi Business. Yung mama, grabe ito yung mama mo. Magkuhag mga followers. Hindi na niya kailangan. Like guys, subscribe, comment. Wala, ana. Pakuan, pabakas kayo. Wala na, nana. Mag-post na siya. Automatic na kami yung tanaw. Sama na na. Kuha naman tag-kwarta. Negosyo niya yung gihang mga laag. Kaya magkuhan mo na siya mag-take. Ambi to, be! Lagot na na, ay! Mag-video, mag-picture siya dito sa kuan to. Niyato sila Manila kaya nagpa... Pagara man ka na. Sana all? Niyato sila Manila kaya nagpakuan na to siya. Manlakaw to, wak may mga Mag-contractor. Nagpa-check up. Matag-contractor na lang siya. Tapos mga contractor ako nagsayaw-sayaw na kudhaan. Mo kanta naman, muhilak naman. Muhilak. Ano naman ka man? Nadaot naman ka. Amutan ako na, usado ha. Ang dami na din yung ma. Good evening. May galing ang nakita rin niya nga video kay. Ang video rin ni ate. Ako nakita ang video ni mama. Ayaw pa. Friend kay kong dili ni friend ana. Atong itag, be. Ayaw, friend. Itakane? Takane mo na yung inahan. Hoy! That's it, guys. Yummy banana. Ayaw, pag-anak mo ba? Delete na ito yung post ma. Ha? Delete na ito yung post. Ay, pag-anak mo. Mama, ako mong followers ni. Kid, kinakapin. Tamo lagi tanan, wala lagi mo tanaw. Sana na ako, gamay ra. Do ba na? Kung saan nagburot nang ila kay. Makinog na kayo na. Kaang de. Sobra ka o ang kahinog. Dura ka lata. Lata na yun. Mga gani, nga di na pwede yung kuma. Let's eat. Ay, motor oh. Water ba? Tara, water. Bagon mo aning biyaron, water ba? Tina, water na dali. Yami man na, tapal lang kayo. Pero sa una, may nagtagaan ako na dili mo inom. Yan na, dyan lang ito. Mong hair. Drink na sa water. Ano ka? Iring dito. Nagulat. Nalasahan. Yan. No, kuno water lang. Singgitig, no. Water lang.
Mukbang banana. Napadong ka pa dito, dagan dito. Kiting tam isa lagi kaayo kay. De, bit-bitan ni mong anak de. Duhaw siya kayo, di siya kabalilo at inom ka na lang iya. Pag inom niya itong dili, anak na dyan, no! Nalasahan niya. Nalasahan niya no! Water lang! Dede na, water na. No! Na si anak, water lang! Yan. No! Water lang! Hello guys. You know, my mother is looking for a husband. Just comment down below if you want. Just comment mine. Gulang! Gulang yan eh. Ano pag iwan ni mo nga? Naiman ni ma. Karoon sa badyo, hama lagi, lagi. Ay, na si Ate Chris. Ha? Ay, na si Ate Chris. Yan, angkol. Just comment down below if you want my mother. My mother is looking for a husband. If you are willing, just comment down below mine. Baligyan mo din. No, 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 no! What do you think, guys? You want my mother? My mother is beautiful, pretty, gorgeous, and very caring, loving. You should like my mom. Ayaw ko yan, ayaw ko yan. Na nga po kuya Dia ko. Ano man to? Ano ito siya dito? Manhe pero dili kaya ko panhingon. Karon mga dua ka tuig. Sana all. Our time frame. Iglesia ni Cristo. Hello guys. Ako sa kuan ba sa FB wa pa ko ka-live. Nag-live ko sa una katulad ko tapos sa tong nato sa una na to dugay na tayo. Oo, thank you sa salamat mo. Ano, jay, dagang. Ubusing, kuya, ay, ubusing. Live na ginawa ko ba Awa dyan na, usaw pagka... Nakuha ka to dyan? ito, sige na tag-live. Ha? Nakuha rin ka to? Ana, live na nimo sa ako na. YouTube. Uy, nakakuhan ko. Thank you for watching. Thank you for being here and alive. We're gonna play hide and seek. So, paano kung malalaman kung naka-hide na kayo? Naka-hide na kayo, hindi ko na kayo makita nga eh. Ano kayo mag-up dito sa sa YouTube? Pwede kayang mag-up dito ng mga mga viewers. Ako lagi nag-raffles ko. Sa mga karinti, nagtawag sa kuha, kinuhang yung kwarta, kaya yung kwartahan ta. Uy! Uy, ay, wala man ganit, ayam mo. Live, rat ka.
Para ingnon nga, dagan ta kwarta, pero wa biya. Para slapos siya ko to sa una, para po slapos siya ko. Comment down below sa mga katanungan. Yate. Para mag-usap tayo dito. Good evening! Mega love shout out to the 1 million viewer. 1 million viewer. 1 million viewers. Okay, ang bugel na mo. Look guys. It's brown and yummy. Na, mag-eat na tanak kay adere na ka na. Gibidli na ko, di na ko. Makaon ka ko rice. Dal ada dito pag dal isi ko ang bagong bana. Man to siya kayong kaon daw. Nana, para la dito. Di mo siyang kaon. Kaon ito sa gamay niya. Ang kakapatay guys. Naman, kabaling na sila. Kain ko na tayo. Wala na pud ma. Noted. Wala ma. Ipang paano di mo bagay? Thank you for watching everybody. I'm going home. I'm gonna bring this food of mine.